programang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya. Kapalibutan, boses, kan kapalibutan, ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Mga tugang, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Boses ng Kapalibutan ngunyan pong aldaw na ini Saturday. Petsa 25 na. Mga tugang sa bulan Kanulyo 2026. Ako po sa lingkod, Mardila, dahil iba, salit sa naperotiyan. Nandiyan na ba si Father Momoy? Sino bang nandyan? Wala. Sino na? Si Sir Larry nandyan na? Nandyan na si Sir Larry? Wala pa? Ano ba? Baka ito kang iribana po kita sa lado technical. Yan po dyan si Jerome o kaya si Kuya Junapolis. Sir Larry, Sir Yao na po. Ayan. And then, siyempre, si Jerome Nico Martinez sa DCGP Social Media Department. So, pong IT. Sa newsroom, si Nicole and Gloriani. Siyempre, sa Los Megapost Patrol. Tagabot po nakatambad. Tagapagantabay nga to. Good morning. At saka yung magbabiyahe, pasining po dyan sa may Misibis. Salvasyon, Buhatan area. Ingat po kita pagabot ninyo dyan sa may Suhuton, Sitio Suhuton, Kalayukay, Ice to the Bull po tabi. Kasubago, may nangyari pong rock slide. May rockfall. Rockfall incident. Medyo darakula itong nag-urulog duman sa Tinambo. So, pasiguro po tabi pagabot dyan sa Sitio Suhuton, sa Kalayukay, sa Santo Domingo. Ingat-ingat po tabi. Safe travels, mga kagulong. Bueno, mga kabayan, ngunya bungal daw. Makaibanan ta sa tuya po na amigo, ang aming consultant pagdating sa power and energy ni Father Momoy, ang ating pong mga kasama from the Philippine Movement for Climate Justice, ang Senior Energy Program Officer, mga tugang, si Sir Larry Pasqua. Sir Larry, good morning. Uy, nakapula si Sir Larry. Happy Valentine and happy birthday. Ayan. Pada po sa lahat pong tagapakinig ng boses ng Kapalibutan. Yeah. Good morning po Sir Larry, and thank you for honoring our invitation para makasama kang muli dito. Kasi importante ito na talakayin at mabigyan ng insight ang ating mga kababayan. Bakit? Bakit sa kabila ng mga pagsisikap ng ating mga stakeholders na magkaroon tayo ng, sabi nga niyan renewable energy, di ba, may pagkunan ng sources, still
number 1 tayo mga tugang pagdating doon sa ano sa pataasan ng electricity rate in Southeast Asia. Ha? Imagine, sabi nila, uy, ang galing nyo natalbugan nyo ng Singapore. Masamang pangitain. Ayan. Sir Larry, pwede po mai-walk through mo kami dito sa kaganapan ito. Bakit na nga ba napakataas ng kuryente natin? And dito nga sa atin sa Albay, may abiso na yung Aleco na by the next billing, may aumento ng singil sa kuryente. Go ahead po, Sir Larry. Yan, magandang umaga po ulit. No? Nung nakaraang linggo, inanunsyo nga po ni Yusek Rowena Guevara na nalagpasan na po ng Pilipinas ang presyo ng kuryente, no? Ng elektrisidad. At medyo mas mataas na po tayo ng mga ilang sentimo, no, sa kanilang presyo. No? Una siguro bago natin banggitin, ang paliwanag po ng Department of Energy dahil po dun sa tinatawag po nilang kakulangan ng supply. Ito po yung mga planta na hindi nag-ooperate, no? Mainly at mas marami po sa Visayas. At kaya po yung presyo din, no? Ang mas mataas na presyo ay nasa Visayas, no? Sa may Southern Luzon, Choteco, yung Southern Leyte Electric Cooperative. At pero gusto rin natin banggitin bukod sa hindi nag-ooperate na mga planta, ito po yung nararamdaman nating epekto dun sa gera, no? Sa mula ng bombahin ng US at Israel ang Iran, no, ay nagkaroon ng epekto dun sa maraming mga tawag natin mga gas field, no, at mga planta ng mga langis mula sa Iran, Qatar, UAE, at na nagkaroon nga ng na pagsasara doon sa Strait of Hormuz. No? Ito na yung epekto ngayon nararamdaman natin mula tumaas ang mga presyo ng mga crudo. Sa atin naman pong power supply, tumaas din po ang mga presyo. Particularly yung presyo po ng liquefied natural gas. No? Yan, nagpatagtag sa presyohan. Kaya may binabanggit po natin, very dependent po kasi ang Pilipinas dun sa mga imported na panggatong, no? Mula doon sa liquefied natural gas, no? At ito pong mainly coke, no? Kung ang ating ginagamit na mga panggatong ay mga imported. May supply man tayo pero still ang sistema po kasi kahit konting supply lang, no, mula sa Semirara at saka yung tinatawag natin sa Malampayag gas, ang presyo din nito ay global standard, no, global benchmark. Kaya presyo ng pangdaigdigan ang ating pinagbabatayan. Kaya patuloy yung pagtaas ng presyo dahil sa epekto ng energy shock na na-create nitong gera. Ayun. So given that situation, Sir Larry, talagang wala tayong magagawa kundi akuin lang yan. Yun nga po. No? Kasi nga, dahil nga sa ating batas, no, ay mas pinalawig ang pagiging dependent, no, ating ng industriya sa mga fossil fuel. Kaya dapat ito po yung challenge ngayon sa ating pamahalaan at alam nila yung epekto, no? At sabi nga nila, hindi naman tayo bago dito sa mga krisis ng pagtaas ng mga presyo, no? Kasi bawat sigalot sa Middle East, mararamdaman agad natin na tumataas at mga presyo ng mga pangbilihin. Pero dito po sa atin ngayon, dahil alam natin na hindi na ito magiging stable talaga, kailangan magsimula tayo ng planuhin, no, sa ibang direksyon, no, hindi doon sa pagpapatuloy ng paggamit ng mga fossil fuel, kundi palakasin natin yung paggamit ng mga indigenous
sources. Ito po yung ang mga renewable energy natin. Ayun, sa presenting situation, Sir Larry, sa inyong paglalagom sa kaganapang ito, mayroon bang epekto ang IPIRA? Dahil parang nabanggit ito sa isang pagtitipo ng Committee on Energy sa Senado na isa ito na dapat na ripasuhin na dahil 20 years na yung IPIRA. Ang hindi natupad sa mga nakapalaman doon ay yung pagpababa sa presyo ng kuryente. Yun nga po, kasi pangako nito na mas magiging mura, no? At kapag kaya ang kuryente. So, nagitan po ng tawag nila po. Kaya hinihikayat nila yung mga private sector na sa investment na to wala sa kompetensya ay pababa ang presyo. Unfortunately, dito sa ating bansa, mas na-concentrate sa ilang pamilya yung industriya, no? At naging dahilan para maging monopolyo, no? Kaya po, halimbawa po, yung Meralco, no? Pag-aari ng dati Lopez's napunta sa Ilinan, no? Power generation. Same time, siya rin po yung pinakamalaking distributing utility. At sa sobrang laki niya, yung influensya niya doon sa energy industry ay may malaking impact din. No? Kaya dito, ito po yung binabanggit natin, hindi nagawa ng IPIRA na mas hindi lang pamurahin, kundi pahusayin yung ating sistema, kundi naging dahilan para maging monopolyo at kontrolado ng ilang korporasyon at company. Kasi sabi nila, ang natupad daw yung privatization eh. Yun po. Yan ang natupad eh. Kaya pagkakit sa atin, sa Albay, nandyan na po sila kung nakatok na sa pinto natin. At gusto na rin kunin yung ating Aleco. Yan ang mga problema natin. Ayun, okay. Now, kayo sa PMCJ is very vocal and talagang masindi ang ating adikain na magkaroon tayo ng transition, rapid transition to renewable energy. Ano ang nakita niyong, sabi nga niyan, problema at di tayo makaalagwa diyan sa traditional sources ng enerhiya? Alam mo po, Kuya Mario, naging may siyempre may laging may politika, no? May malaking negosyo ang industriya ng kuryente sa atin, garantisado kasi yung sistema ay captive market, no? At sa pagbabayad pa rin, so kahit na hindi ka malulugi kasi lahat pass-through yung charges, no? Kahit tumaas yung presyo ng mga presyohan sa merkado, ipapasa natin sa mga consumers. Yun. Pero hindi pa magamit, system loss, ipapasa lang sa consumer. No? In fact, ang pinakamasakit pa na nalaman natin, maraming mga power generation, yung mga coal-fired power plant na depektibo na at di na gumagana. Pero nagbabayad pa rin tayo dun sa kanilang na hindi naman napuproduce na kuryente. So, ipinapasa pa rin yan sa taong bayan. Ayun, okay. Mayroong mga pagkilos na sabi nga, maging ang DOE ay very favorable dito sa mga isinusulong na pagkakaroon ng renewable energy. Pero bakit parang ang bagal, Sir Larry? Opo, kasi yun nga po ang nabanggit ko kanina, may malaking dahilan nito yung monopolyo, no? Nakapali po yung una po ay para po pag nagtayo ka po ng power plant, kaya kailangan po na mayroong power supply agreement, no? So, pag wala kang power supply agreement, yung itatayo mo, hindi mo maibebenta, no? Kaya kahit ibenta mo sa WESE, maliit na porsyento yun, no? Hindi yung fully mayu-utilize. Kaya nga po, itong power supply agreement ay captive na ito ng mga malalaking power generation company. So sila na po yung mas malaking dominant na nila dyan. At kaya
yung mga nagtatayo pong power plant na renewable energy ay nahihirapan pumasok at makasecure ng mga ng kontrata. No? Dagdag pa ay yung pong transmission line. No? Kung tawa po dito sa Albay hanggang North Samar, no? Ay tawag dito yung transmission line po natin ay yung backbone po ay nandito napuputol hanggang Naga, no? So yung transmission line kasi ito yung pinakamalaking kable na dinadaanan ng mga kuryente. Parang highway, ano? Parang highway po. Kung magtatayo ka po, kailangan dyan itabit. No? Ito po kung nandito po, may mga proyekto sa Masbate, may proyekto dito sa Sorsogon, Albay. Hindi agad-agad makapagtayo hanggat hindi pa dumarating yung kalsada, no, yung highway na transmission line. So, ganyan po yung challenge. So, kaya kailangan natin pabilisin. Pero may ano po yung aside po doon, kailangan din magkaroon ng mga pagbabago sa polisiya kasi po pwede naman talaga na magkaroon ng microgrid at sariling transmission no development sa mga bawat probinsya kasi kung palalakasin natin ang mga renewable energy, ang pinaka suitable sa ganyang proseso ay yung mga microgrid system. Iyon, oo. Parang may autonomiya, no? Ang bawat lokalidad magkaroon ng sariling power sources para pag nagkaipon-ipon yan, ang resulta niyan ay mababawasan talaga ng malaki yung pag-import natin ng mga coal at saka mga diesel-fired na mga palanta. Opo, tama ka Kuya Marion. At mababawasan din dito yung system loss. Kasi kung ang mga planta na renewable energy ay direktang nakakabit dito sa mga substation ng mga electric cooperative, yung kabawasan yung system loss, no? Agad-agad natin ma-address kasi directly, hindi na yung electrons ba, yung kuryente, hindi na nag-attract ng malayo at hindi na mababawasan, kundi direct yung naipapasok agad sa ating distributing utility grid. Yun yung standard na itinalaan, na parang 14% yata. 14% na loss, systems loss, na parang standard nila. Pero pwede mababaan pa yan kung nasa malapit lang talaga yung pagkukunan. Opo. Yun po talagang, kasi po sa negosyo, ito yung pinakamabilis na paraan para i-address yung mga tawag natin, may mga losses natin. No? So, kaya nga yung microgrid, tapos itong palalakasin natin yung Alego na para yung kanyang transmission din, kailangan na rin natin gawin smart grid. No? Yan ang tawag natin dito sa mga bagong teknolohiyang yan. At nang sa yung net metering natin mas bibilis kasi dito magkakaroon ng benepisyo yung mga household kung ang ating technology na gagamitin na ay capable na sila talaga mag-supply or magbenta, no? Doon sa ating sa Alego kasi kung marami na tayo nakikita sa Albay na mga nag-set up na mga renewable, no? Pero hindi sila makapag-offset no? Hindi nila maibenta yung mga kanila sobrang enerhiya. May mga dadaan ng proseso pa. Hindi naman automatic, mayroong dadaanan na proseso. Nung isang araw, nakausap ko, nung Tuesday ata yun, nakausap ko si board member Carol Siga, yung chairman ng Committee on Power and Energy sa Sangguniang Panlalawigan, and they are hoping, Sir Larry, na sana by August, tuluyan nang maipasa yung care, bang tawag doon? Care ordinance nila. Diba? Sana nga. Kaya nga po na nagpadala rin na po sila sa amin ng imbitasyon para doon sa kanilang isasagawang public hearing. So, we're very much hopeful and as Ma'am Carol said, really support ito pong ating energy advocacy.
po talaga nilang maipasa yung renewable energy. Medyo malawak kasi yung nung usap namin dalawa. Malawak pala yung sakop nung care ordinance nila. Hindi lang yung establishment ng mga planta kundi pati na yung pag-incentivize doon sa mga pribado natin na mga establishments or households na maglalagay ng solar power system setup nila. Opo. Parang Kaya mayroong po ma-encourage po. parang mayroong bawas nga sa buwis. Parang yung mga template doon sa ibang mga probinsya. At saka nakalagay din po doon, no, gusto po natin sa lahat na magtatayo, no, ay mag-allocate ng certain generating requirements, no, sa ALECO. Kasi para po maiwasan po yung nangyaring katulad po yung ating mga geothermal na hindi po nakakapag-supply. No? Usapin ng energy security, tayo, nasa atin yung resources tapos tayo ang hindi gagamit. Hindi po tama yun. Yun, doon sa kinakraft na ordinance, Sir Larry, mayroong porsintahe doon na dapat ibenta muna sa ALECO bago ilabas. Opo, ang tawag po natin, the first option to sell. Opo, yun. Yun. First option to sell. Ayun, maganda yun, and sabi nga niya, sana, at kasama pala doon, Sir Larry, yung lahat ng mga opisina, including hospitals ng provincial government, dapat maging 100% renewable energy na. At ang para sabi niya ay mag-set ng example, yung probinsya. Yan po. Maganda. Medyo natagalan lang yata doon sa mga posibleng ipataw na mga incentives para sa magkakabit ng mga solar energy setup nila. Okay, Sir Larry, sa kabuuan, itong pagsulong natin ng renewable energy, ano ang ninyo, assessment ninyo? Dapat ba talaga na hintayin pa natin maging 2050 para maging 100% renewable energy ang Pilipinas, o kinakailangan talagang kumilos na kahit man lang mabawasan ng kalahati sa mga susunod na mga taon? Talagang kung pagbabatayan po natin ngayon yung situation natin, hindi po tayo na makakaahon ng ating ekonomiya, no? Yung bigat ng pinapasan po natin na patuloy na pagtaas ng mga presyo ng kuryente, no? Sa pag-aaral po, para sa isang manggagawa, ay halos 30 to 40% ng kanyang sahod ay napupunta na sa pambayad ng kuryente. Correct. So, ganun din po sa gobyerno naman, every outages, no, yung epekto raw nito sa public service ay maabot ng 10 billion kada segundo. So, isipin niyo po itong losses, economically losses sa atin ay lalo nagpapabigat ng buhay ng mamamayang Pilipino. Kaya the more na we need mag-transform, no, papunta sa isang mas technology na magiging magpapaluwag at magpapaganda ng sistema ng buhay natin. Kaya yan po yung gusto natin laging ine-emphasize. Hindi lang technology issue ang ating problema, kundi it's also economic and it contribute sa ating economy. Iyon, okay. So itong nakikita nating problema sa walang katapusang pagtaas ng electricity bill natin, hindi lang ito pwedeng matugunan ng pagtatayo natin ng mga energy sources na renewable, pero kinakailangan talagang palakasin din ng gobyerno yung regulasyones. Tama po. Kaya rin po yung local government sa ating probinsya, kasi sa ano naman po talaga sa batas, merong kapangyarihan ang ating local government, no? At to ensure yung to have regulations and to assert yung ating rights at pagsikapan na isaayos itong electric services. Ayun, opo. Sa technical aspect, Sir Larry, meron bang mga tumatalakay sa grupo natin tungkol sa ilang taon dapat bago palitan yung mga linya ng kuryente natin
na parang yun ang nagiging daan para mas lalong dumami o sabi nga niyan lumaki ang systems loss ng mga distribution utilities natin. Oh, actually, yung CAPEX po, yun naman po talagang dapat ginagamit para i-modernize niya. Kaya may talagang kailangan modernize. Hindi po tama na yung 1960s na kable nandyan pa. Dapat medyo nabato na yan. Hindi na tumatanda rin, naging mas marupok yung mga kable. No? Kaya sabi nga, pag dumako lang yung ibon ay puputok na. No? So, kaya i-modernize, i-develop ng mas maganda. No? Kaya ang tawag natin i-rehabilitate. No? At yung magandang, dahil nabanggit naman na ng ating mga mambabatas na may pondo na pang-rehabilitate. Pero lahat po yan ay nandun sa substation pa. Kailangan masaayos din natin yung mga transmission line, yung mga line. Dapat may isama pala yung rehabilitation and modernization, Opo. Kung dito sa yung na linya, dito sa Mali may 3-phase na, mas maganda po talaga may multi-phase. No? Ibig sabihin nun ay, kasi po parang, sabi nyo, parang highway, pag nagkaroon ng landslide yung isang pwede pang tumakbong kuryente sa ibang daan naman, sa ibang ruta. Kaya ganito po yung konsepto rin ng Yung parang parang sa radio stations natin, kapag bumigay yung 3-phase natin dito, hindi umaandar yung transmitter, magsishift tayo sa generator. Dapat ganun pala, Sir Larry. Mayroong alternative. Ayun. Medyo mina yung signal ni Sir Larry. Hello, Sir Larry. Nandiyan ka pa? Ayun. Yes, yes. Ayan pa. Ayun. Parang may alternatibo dapat na gawin. Opo, mayroon pa talaga. Kailangan po talaga yun nga, na kailangan yung rehabilitate, no? Pero siyempre yung problema natin ngayon na saan ba yung pangamba natin, paano na to kung mas modern yung tinatawag nilang Meralco, no? Privatization din to, no? Take note pala, para doon sa ating mga kababayan sa Albay, yung Meralco po ay ikalawa sa pinakamataas na presyo. So, isipin niyo po na kung tayo po problematic din sa serbisyo, Meralco rin po hindi naman po rito ito kumbaga hindi rin natin magugustuhan kasi patuloy ang pagtaas ng presyo nila. No? So, it's better na i-held in abeyance natin yung mga planong mag-privatize dahil mayroon na tayong mga negative na experience sa privatization. And ngayon ay nagsisikap din yata yung Aleco na umalagwak sa problema. Pero sabi nila, kaya ba natin ito? Actually, dapat supportahan po natin yun. Kaya po nabanggit ng nakarang yung modelo po ng Casureco. Yan po yung magandang tahakin na pamaraan ng paano pagsisikapan ng Aleco na paano ba magiging competitive yung Aleco at efficient. Kasi nasa ganyan, meron naman po tayong mga halimbawa at hindi po sa libro lang, kundi konkretong halimbawa kasi nagagawa ng mga ilang electric cooperative na paghuhusay nila yung kanilang serbisyo using the renewable energy. Ngayon, kagaya ng Casureco 4, mayroon na silang sarili. So, mababawasan yung kinukuha nila sa WSM. Di medyo makakakontribute para baka bumaba pa yung singid nila. Opo. At saka po yung efficiency po ba kasi kung meron siyang ganong technology tapos may battery storage ka, sigurado kahit magkaroon ng kahit magnipis ang supply, meron ka sariling supply, no? Ayun. Maganda. Ayun. So
Dito sa atin sa Albay, patuloy lang ang pagsisikap, and may mga manggaganap pang mga activity, Sir Larry, by the coming months para mas lalong mapalakas ito. Actually, yung sabi ko nga, tapos na po yung roadmap. Ito po ay i-turn over na po natin sa provincial government, no, kay Governor Noel, at bibigyan din natin ng kopya ang sangguniang panlalawigan, no, para po makita nila. Pero lahat po ng mayor din bibigyan natin kasi po doon sa pag-aaral natin para po mas maging konkreto, bawat bayan ay meron pong nakalaan na mga renewable energy study, no? At paano nila gagamitin para for their own use, no? Para po hindi po hindi lang po parang pang malaki, kundi ginawa natin bawat bayan merong sarili-sarili siyang dito, investment opportunity, and same time ano yung mga renewable energy na pwede at applicable po sa kanila. Ayun. So ano ba yan? Ibibigay natin yan sa provincial government at saka sa mga LGUs o chief executives natin ahead of the upcoming anong tawag dito, pagtitipon sa presentation ng roadmap? Yes po, actually next week po ipagbibigay na po tayo ng mga kopya sa ating mga LGUs po. Ayun. So yung ating pagtitipon is August ano ba yun? August 5 po, Kuya Mario, August Apa. 5 to 7, no? In fact, marami na pong mga international partner po tayo na nag-register mula United Kingdom, sa ating sa Southeast Asia, no? Ay paparito po sa Albay, at yun nga po, tutulong po paano mas mapapabilis yung ating renewable energy transition at puwang ng ating local government at ng mga stakeholder. Ayun, opo. Okay, so nung isang araw napag-usapan din namin ni Ma'am Carol na itong pagsulong natin ng renewable energy will really create employment din doon sa mga mga magkakaroon, mga may interest sa paglalagay ng mga mga solar cells halimbawa. Now, parang kayo, Sir Larry, mayroon tayong pagtitipon din, may kinalaman diyan sa renewable energy come August 30, July 30. Yung naman pong partner na new academic Nexus Energy ay meron din pong isasagawang tawag nila solar meetup, no? Solar meetup. Opo, ang titipunin po nila rito ay mga solar energy provider o yung sabihin mga supplier. Tapos po yung isa po ay mga solar installer, at gusto po rin nilang yung mga ipaunawa paano ba kinakabit o ini-install ang renewable energy. May bahaging training, no, at may bahaging mga policy. So, ito po yung isang paraan para mas lalong ma-encourage yung mga ating kababayan. So po yan, magaganap po yan sa July 30 sa Hotel Arizon, no? At may mga ilan po tayong inimbitahan na expert, at maging ang DOE ay pupunta po din. Ayun. Ay, may kikita-kita tayo doon, Sir Larry. Pupunta kami. Isama ko si Chief Ramir. Naka-register na kaming dalawa doon sa platform para sabi yung dapat madagdagan yung input yung ating mga tinasabi dito sa programa. Ayan, okay. So, yun lang, Sir Larry, wala man akong maitatanong pa sa iyo, not unless na may na-miss ako na gusto mong bigyang diin sa ating mga kababayan. Please go ahead po. Sige po, ganyan po yung ating hinihiling sa ating mga local government, sa provincial government. Yung need po natin talaga i-secure yung ating energy are very much urgent, no? Lahat po tayo ay dumadanas ng ganitong problems. At yung pagsisikap po natin para maibigay, matugunan po ito, no, ay hindi po mangyayari kung
ang isusulong po natin ay isang privatization. No? Sabi nga naganap na yan at kung iuulitin po natin ay isang malaking kalokohan po. Kaya ito po ang solusyon po ay hanapin natin sa mas mas bagong teknolohiya. Ito po at kailangan po rin ng inyong liderato para ito po ay mangyari pagganap po. Yes. Aba, Sir Larry, maraming pong salamat and kita-kits po in the coming days. Salamat po, Kuya Mario. Thank you very much, mga kababayan. Si Sir Larry Pascua, ang Senior Energy Program Officer po ng Philippine Movement for Climate Justice. Kasama natin po yan with Padre Momoy para po sa pagsusulong ng renewable energy. At sila din yung tumutulong dito po sa probinsya ng Albay para makabuo ng roadmap na susundan kang probinsya, ang provincial government, at definitely magiging basyan din nitong ginagawang ordinansa ng probinsya para po dyan sa pagsulong ng renewable energy na by 2030. Sana 100% renewable energy na tayo. Although mayroong doubt si Board Member Carol na baka hindi niya kayanin. Pero at least yan niya makasimula na tayo. At least mga 50% garo, baka pwede na. Di ba? Alright. Hindi pa naman uli ang lahat. Dapat naman yung kumilos para po mabawasan itong problema natin. Okay? Mga tuka, mga baretang sa inyong nadangog at buyang kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya?
Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay, Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano
pwedeng gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-artrisin. Oras, mga tugang, alas 10:30. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsunod. Pangapunan sa mga namamanaan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayokan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman na mapapagkinabangan. Alright, mga tugang, balik po si Papa Mar sa programa. Dahil na po mga kaibanan si Father Momoy, may healing mass si Father Momoy somewhere. Sabi sa kuya ni Sir J. Batuon, sabi ko, okay po, sabi, no problem. Okay, naman po sa mga kababayan, balik kita sa programa, and siguro, susugan na. Ito pong napag-ulay-ulay ni Sir Larry, ano nang status, mga tugang, kang piga susulong man na ordinansa, kang provincial government, sa Pag-Ipukan Committee on Power and Energy, headed by Board Member Caroline Sigaso. In connection kan pagsusugta duman sa deklarasyon baga kan provincial government kabang Albay bilang nasa state of climate emergency, diba? And then yung bid o kamautan na by 2030 maging 100% renewable energy ang probinsya kan Albay. May mga dapat nagibuhon na mga lakdang, especially ang saropong ordinansa na magiging giya kang gabos, mga tugang, para sa smooth and effective implementation, mga tugang kan sa tuya pong kamautan na maging 100% renewable energy na kita pagabot po kan 2030. Okay, so sagaray po ipadangugtaan sa tuya pong exclusive interview, nagpasyar digdi si Board Member Siga para po i-update kita kayan po na status kan provincial ordinance sa pigbibilog po ninda, and padagos po ang serye ng public hearing, and magayon to na nag-attendir na nahali po sa Department of Energy as in iba pa pong stakeholders. Ito tabi for the next few minutes, ito po ang sendo madadangog ang samuyang pag-uron-uron ni Board Member Carol Siga. Kumusta po ang status na kaining pigbibiro nitong ordinance? Naramdaman ko 2 years ago,
tama, 2024, Yes po. nagkaigwaning declaration ang provincial government na mag-shift kita sa renewable energy by 2030, 100%. No? Yes. Pagkatapos nagkaigwaning itong pagtiripon dyan sa Oriental Hotel, itong Renewable Energy Summit and Investment Forum. Yes, Ayan, po. So, hanggang sa nagkaigwanan ng pagbilog ng TWG sa probinsya, nagbilog ng roadmap, and then sa Indo on your part, nagbilog mo po ka ng ordinansa. Kumusta na po yung status, Kenny? So, tama ka po, Kuya Mar. So, this started, renewable energy started during the time pa po, kantugang ko ni kay Apa. Board Member Vic Siga Jr. as the Committee Chairman on Power and Energy. Yes, pa. So, initiations, talks, nagkaigwa mananggat na summit here, and nagpapreparar na po sinda kayo for the Renewable Energy Ordinance. Kaya lang po, dahil po ito nag-push through because syempre naabutan na po kita kang election. But there were already ordinances na mga draft. Tapos pig-renew po ini giraray sa tuya kang renewable energy groups together with the Office of the Governor na during the ELA talaga po nadangog po ni Governor Rosal na saro po sa executive legislative agenda ko was for renewable energy in Albay. Opo. So tinaraman man po kay ito ni Governor Rosal na he has the same priority. So sa spiktaram ko po during the ELA na ang preference ko sana mainot po ang probinsya kang Albay. Yes. We should initiate first renewable energy sa satuyang mga sadiring mga building. Yes. And of course, being the committee chairman also of the Committee on Health and Social Services, inutuntang mga ospital na provincially operated and managed. Kasi nahihirapan po kami na magkaigwang stable na electricity for our hospitals sa mga island barangay, island areas like Sama nito. Ayan, Sama nito po because of nagfa-fluctuate ang electricity, and then sa Villahermosa, Rapu-Rapu, and Batan. Sa Batan. Opo. So, iyan ko ta na syempre, but of course, dakula po ang kailangan tang budget for transitioning to solar power ang satuyang mga hospital. Pero very positive man po ang sakuyang outlook because dakulaon po ang suporta. We have the Albay Chamber of Commerce, the renewable energy groups, and then the different sectors supporting us sa pag-create kang ordinansa, kang renewable energy. So, nag-initiate na po. So, we had the second committee hearing. Okay. Last week, it was headed by my vice chairman, si Brian Arandia. Opo. Kasi po, naka-leave po ako at that time. Pero, pig-continue me kasi pareho man sana po ang mga guest. And then, we were by section, so pag-tackle mi ka ito. Because, syempre, together with the Provincial Legal Office, kailangan ta po i-decipher sa mga sections kasi may mga request kitang incentives for those na malaag po ki solar power in their homes. Kasi syempre gusto taman po matabangan ng mga tao na maging paborable po sa inda ang paglaag ng mga solar panels. Kasi makakatabang ito sa inda in the long term, pero syempre may diit kitang gastos. Yes, saka igwana pa ni mga template kitang pwedeng arugan sa ibang provinces na pinag-ano nila sa buwis. Sa buwis. Baka may mga discount. Nagne-negotiate po kita. Kaya medyo nahahaluyan po kita because we are negotiating some forms of tax incentives. Yes. Para po sa mga malaag na mga solar power sa indang mga buildings, businesses, para maingganyo po sinda. Magayon din, takang garo kang nakaaging public hearing, garo may representative na from Department of Energy. Yes po. Ayan. So, magayunon man po because being a national agency, naugmaon man po kami duwa ni Board Member Brian Arandia. So, Department of Energy gave us priority. Nag-atindir po sinda from Manila po. Yes, opo. And then from Manila, nakiki-coordinate na po sinda sa kuya. They were asking me questions already. Anong mga dapat na darahon po nindang mga detalye? Anong mga kailangan
So I was informing them na sabi ko, yeah, if you have any other provincial ordinances in other regions na igwana po na aro kayong renewable energy para mapag-adalan mi, Yes. baka applicable man sa muya. Any sabi kong tabang na matao kan Department of Energy para mas maging magayon, inclusive, and para sa gabos na tao ang satuyang ordinansa. Ayun. Clean and affordable renewable energy. O yung CARE ordinance ito, di ba? Yes po. Yes. Incentivizing. Yes, incentivizing po. Yeah, yung pag-utilize ng mga renewable energy. So, in a nutshell, ano ang pinakalaman kini tabi, ma'am? So ini pong ordinance na for renewable energy is we have a roadmap po. Yeah. It will be presented, I believe, this August. Wag po kitang August 5 to 7. 5 to 7. In Oriental po ulit. Apa. The roadmap for clean and renewable energy sa Tuya po, sa province of Albay. Dakulang bagay yan, ma'am, sa pagkakaroon Yes, ng I think ordinance. ang magayunon po, dakulon po, digdi. Kung matapos mi po, ang samuyang deliberation and pagpakaray kang ordinansang ini, we wanted it to be presented sana in the summit. But, of course, data mahidali. Kasi, dakulon po kaming mga piga-tackle with the legal office. Yeah. And yung may mga findings po sinda na pigahanapan tang paagi to legalize the incentives po for our kababayan, syempre. Ayun. Pero yung priority talaga nito is maging 100% renewable energy. Yung mga Hopefully, sa opisina. Sa mga opisina. Mga offices, di ba? Yes, of course. Yun muna ang una. Mainot no? lamang po ang Oh, provincial yeah. government of Albay or sa mga businesses po. Kasi dakula po ining tabang, especially with the increasing electricity bills po natin. Yeah, and kan nakaaging Saturday, naging bisita ko ang Aleco, yung core plan division chief nila, and dinapot ko manong naman sa metering system. Meron na pala sila. Meron na po Okay, sila. sila. Ang problema, dahil pa po siya na masyado na i-implement. Yeah. Because May wala mga pa ano po din, may mga kahit po na requisitos. Yeah. just like po in Manila, ang Oo. metering system po, net metering po Opo. pan for those having solar powers in their homes or in their businesses, kailangan mo po i-apply. Opo, yeah. So, dakulon pong requirements. Medyo very tedious po ang requirements. Pero, syempre, ang magayon po kan, once na na-comply mo man po, so pagpapabakal mo pong renewable energy sa Aleco, dapat i-deduct po ito sa bill mo. I-offset yan. po Hindi yun nila kas na ito. ibabayad, dapat offsetting, di ba? Opo. At So, saka nabanggit ka sa bago nung Saturday na ngaya, so may existing ng baga mga connections. Opo. Tapos nagkikoning solar. So parehas masana su magiging requirements, pareho yung lang. title, ang kaiban lang idadagdag mo na duman sa imong electrical plan sa solar system. Yes, o kasi igwa po siyang ibang linya. Oo. Tapos yung kumpirang kantidad kan itong yan, kan itong anong apod kito? Bilateral ba? Basta, yung dalawang klaseng, yung may in, saka out May in and out. Diba na po siyang na metro. kontador. Kung pira sa kantidad kayo ibabawas kung pira sa Yun po. kantidad man ka metro. And ma-reflect po iyan sa Iyan, billing opo. mo. So, very Maganda. transparent man po. It should be transparent na masasabutan po ka mga consumer na ini po siya na-generate mo during this period of time and ini man po ang i-deduct sa imo kang power supplier. Yes, so, opo. dapat ganun po. No, itong ating ordinance, sasakop ba ito naman sa mga paplano kan mga investors na mag-put up ng Yes po. power plant? Oo, kaya po siya medyo nahaluyan. Pati po yung mga investors, we would be giving incentives. And I believe na meron na pong mga investors very interested Yeah. here in Albay. May naka-pipeline na Meron na po mayroon mga yata sa Larada very area interested. Sa totoo nga, nag-reach out man po sa kuya. So, Aboitiz also. Opo. Very, man po, das in the positive with regards to renewable energy. Siyempre, medyo thermal na po sinda. Yeah. Any Yun ang other pinakamaganda, ma-include sana. na-include po sila. And they are very willing. Ang magayon po, sinda po so nag-initiate. They contacted me as the committee chair of Power and Energy. Naghapot po sinda, can we get a copy of the ordinance? We are interested to support and to help. So, very magayonon po. Opo. Unlike po some sectors na talagang dahil po
Day po nag-attender kay committee. Oh, they na-attend, no? Opo. Ayun. Pero bagayon din tayo, pati yung Philippine Movement for Climate Justice is very active na Very magsuporta. active po sila. They have been visiting my office po continuously and we are continuously in touch. It's just that po na dahul po kitang mga komitiba na pigasikaso and pigtatakel. And ang magayon man po, since continuous ang communication, sooner or later matatapos na po ining ordinansang ini, which Ayan, will be no. beneficial for everyone. Opo, yan ang ano yan, no? Basta working kasi. Working. It is a work in progress. It is a work in progress po. Opo. Okay, so yan po ano, para dyan sa mga ano yan, ilang ordinance bang pinag-craft natin? Dalawa? One ordinance isa po. lang. One ordinance po Ayun, for isa the lang. whole province po of Albay. Ayun, opo. Pero ngunyan, ano yan, iguanang hospital na solarize na? Wala pa po. So, I'm hoping nga ni po na once na ma-craft and ma-finalize na po ining ordinance, I will also request sana the creation of this ordinance na inuton po, i-embed po sa ordinance na ini, na inuton po ang mga provincially owned buildings. Oo, dakulang kabawasan niyan. Yes po. And kung maaari nga ni, pati garo mga eskwelahan. Iya po. Sabi ko pa, gusto ko po siya ipa-include in the ordinance kasi syempre, kailangan as the provincial government, mainot kita. Correct. Mainot, Opo. bago po ang iba, bago ang business sector, bago ang mga private homes, mainot po ang Yun yung provincial sabi na, as a leader, you have to set us an example. Yes, we Di ba? should be an example. And syempre, it is an investment. Yeah, true. Syempre, being an investment, long-term po ang balikan. Baday po ang data po, mafe-feel tulos ang balik sa tuya, but later on, mafe-feel ta po na so na-generate ang energy, na may kabawasan sa expenditures. Yan. Saka it will also create employment, di ba? Yes. Magkakaguan ng opportunities sa mga iba natong kababayan na may hilig dyan sa magkuti-kuti kasi mag-repair. Yes, Kasi may kakataon na sila magkagawa ng trabaho. Yes. Opo. Okay, so ano na ang ano, may rin pang sunod na no na public hearing. Ang public hearing mi po na masunod baka po next week. Kaya lang po ang pigre-request pirmi po kang DOE being Manila based sinda po. Mga 1 to 2 weeks advance ang invitation. Kasi po nagre-request din po sinda sa indang mga superiors na malayog pa Bicol. Ayun, pero nagdidikan sa si Director Di Guzman garo Ruby. Iya po, duwa po sinda na nagdigdi and very very progressive po. So nasa inda pong mga inputs na natao po for our ordinance. Ayun. Ano yan, ma'am? Pigtawan mo ng timetable ang sa imong sadiri. Iyo po, gusto ko na po siya matapos soon. Gusto sana within the month of August, hopefully matapos na po ang ordinansa na ini para po madepensaran na po sa plenaryo. Yan. And I hope na matawang ka mo ning yung board, matawang din ng kopya kang roadmap. Yes, para mas madali ang as of the pag-aadal. moment kasi, yan po so naging question during one of our deliberations. Di pa po somewhere na-present sa roadmap. Yes, opo. So, when we had a committee hearing, sabi mi, sana we have also the roadmap so that we can identify talaga kung kaya ta ba talaga, so gusto ta na by 2030, we are 100% na renewable energy. But, I will reserve my opinion, but I think medyo mahirapan po kita by 2030. We having only another 4 years. So I believe it would be mas conservative to say na gusto mi halabaan mo na. Mas siguro 50% mo na. Oo, di ba? Mag-gradual po kita. Kasi baka kasi sabihin kang mga tao, nagtaram ka ngayon 2030, 100% na ngayon. Tapos ngayon, baka sudyaw po. At saka mayroon din na dapat na i-arrange with the ALECO. Yes po, there is a gradual transition po. Yes. Sa mga committee hearings, we invite all sectors. So, ALECO is always invited. So, mahiling mo po dyan ang debate. Pero maganda yan. Ano naman yan para maging fruitful, we have to get all these ideas. The opinion of everyone is
is very crucial for the ordinance. Yes. Ayan, the ones na po na naging naipasar yan, di talagang i-implement na po yan to the fullest. Yes. At least dapat wala tayong maging problema. Yes Di ba? po. Tsaka, syempre po, with the full implementation of the said ordinance, we hope na all government units should Yes. follow. Kasi po, syempre, ini-ordinance hali po sa probinsya. Opo. So, dissemination to the local government units, sana, ang gusto mi man, 100% man po ang suporta ninda sa MUYA Yeah. para ma-implement din in their own jurisdictions. Ang maganda nga ni Kayan, during the public hearing, ining mga local government units Yes, must po. also present kung anong plano nila dyan sa Yes. renewable energy in We their will be inviting localities. them. Opo. Kasi di man pwede po na kami lang ang probinsya Opo. ang magparapush kay ini. Kailangan ta po all sectors, especially LGUs, dapat magsuporta po. Di ba? Yes, pa. Okay, so, ayun, yan, saro lang yun sa komitiba mo. Iyo, saro lang. Okay? Saro lang sa komitiba mo. But No? it is Ayan very po, sabi, vital, si board member Caroline Siga, ang chairman kan Committee on Power and Energy, diyan po sa sangguniang palalawigan, in connection kaya po na pigbubusol, simping tutukar, mga tugang na provincial ordinance, may kinaramo po sa renewable energy. So, let's wait sa mga susunod po na mga lakdang pa, and hopefully, sana ma-realize na by August, maipresentar na yan mga tugang sa plenaryo. May depensa asin may pasar asin mapirmahan bilang lay, no? Okay, mga tugang, good morning kay Sir King Rinaldo, partner King, listening from Bangkiruan. Ayan, good morning po tabi. And good morning man sa tuya po ng mga pag-iriba sa Kabalikat Civicom 430 sa Rabangi Base Chapter, especially mga birthday celebrators. Si Sir Santi Balisiado, KB 43007, at saka si Sir Ramil Balaodo, si Kagawad, KB 43020. Yan. Happy birthday po to the both of you. And also, good morning man kay Sir Peter Oprasio, ng ginubatan na sa kanang apsi mo. Yan. And good morning sa gabos pong tagabantabay na to, si Sir Jela Aranya, good morning. Si Kuya Bob Gandano, good morning. Bing Ben Boris, good morning. Sir Jeff Santos, good morning. At saka si partner ko, si Don Miguel Chiel de Vera. Diyan po mga tugang sa San Isidro, sa San Juan, sa Santo Domingo. Okay? So yan, mga kababayan, na story po ng mga dagdag na impormasyon. Na makakapos na lang ito ng oras. Sa next week na lang po, mga tugang ipadangog sa Indo, itong kinuata, mga tugang na mga importanteng mensahe duman sa ginibo na National Resiliency Forum. In time, mga tugang, kunya bagang July, yun ipiso National Resilient Month, National Resiliency Month. Everybody's encouraged, mga tugang, to be prepared. Diba? So, duman, mga tugang, may mga magayon na mga mensahe. So mga nag-aratindir sa mga speakers duman sa forum, kaya minakaritang ikuwaon ito, tapos ipadangog, ipahiling sa mga kababayan niya to. Next week na lang po ito. At kapos na kita sa oras dahil na naabuto nito. Good morning kay Ma'am Rosa Betis, from Malati, Manila. Good morning na po, pabati sa Heaven's Friends staff, Agarwood Tea and Plants, dyan sa Bitano, Legazpi. Yan, hali sa Malati, Manila. Okay? And siyempre, mga tugang, duman po sa mga kababayan, uliton ta, maging marikmat po kita, tamay mga pag-uuran pa, darapukan habagat, minabigla na sa nabagatabi. So, itong mga nyaon dyan sa mga harani sa dalisdis ng bundok, diba? Mga harani sa dalisdis ng bulkan, maging marikmat po kita. And may standing order na ang gobernador na kapag nag-yellow warning o nag-orange warning, may tulong barangay po dyan sa Daraga na kaipuhan talagang i-evacuate. Tadipisil na marangkaob kita kan lahar. Iyo po. O yan po ang mga sitwasyones po ngunyan. Kaya duman sa mga kababayan ta, permisa ng ice to the ball. Taday taman po maiwasan. Yan ko ta solusyon ngaya sa El Nino.
Kung ang problema kan El Nino, nababawasan man talaga yung bilang kang bagyo, pero mabo yung may lumuog, makukusog. Maray na lang sa mga nakalipas, mga tugang puro sa dagat. Hindi mo naging super typhoon nga ni. Pero kasubanggi, luminanpol sa Cagayan, mga tugang bagyo, na paluwas na. Nasa luwas na eh. Nasa luwas na siya ngunyan. Uminagi sa naman, suminiirip kidiit. Maski nasa luwas na, ganun kalawak siya, maski nasa luwas na may signal pa manggiraray. So, mga lugar na niya, kung pudo man sa may parting Batanes, sabi kang Pag-asa ka sa bago. Okay? So, yan po tabi, ang sitwasyon. And then, sa parte kan mga nasa, mga para umata, para tamaning hayop, yan po, ilingon po yung maray, as in, antisiparan ini po na El Nino, na dit-dit na pong namamatian. Conserve water, para po hindi kita maubusan. And then kung pwedeng may panahon pa, aro kayo na nag-uran-uran, maggibo kita ng cistern o tipunan ng tubig. O kung dahil man kita kayan, kung magastusan pa, maski baldi, o kaya container na pwede pong malaugan kitubig. May takop, ayan po, at least magamit ay ang pagabot po kang aldaw. Alright, ayan. Si Father Mumoy, kunin natin, makapagpangadyi man lamang sa tuya. Hello, Pai. Good morning. Katatapos pa siya ng healing. Ayun, okay. Tapos pa lang healing mo ni Father Momoy. Father. Yes po. Po, ayun. Katatapos mi pa lang man ni Sir Larry. Saka nag-replay ko yung istoryahan mi ka nakaaging aldaw ni board member Caroline Sigas. So, Mano ko duman sa figuragraph na ordinansa. And kaya lang kunyan matapos na kita kang programa, tama-tama pag naabot mo tabi, Father. At least mabidnisyonan mo kami sa satuya po ng mga tawag-tabay po sa Facebook, kasi sa kabos po na platform siring mas si GB tabi. Father, good morning po tabi, Giraray. Ngayon po ako sa Cebu. So, healing prayer from Cebu. Apa? In the name of the Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Dear Lord and Father, we praise and thank you for the gift of life, for the gift of faith, for the gift of all people who are in the movement of climate justice. May the Lord inspire all people, our leaders most especially, to really work for renewable energy, to really work for people who really need a lot of energy. And then ultimately, Lord, energy really comes from you. So we ask this through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May the Lord bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Apa. Ayan. Hey, Yes, Father. salamat po. Hain ka po ng Father. Sa Cebu. Cebu. Ay, masiram ang barkilyos dyan. Iya. Sabay na. So, bayan natin. Masiram ang barkilyos. Okay. Sige po, Father, ingat po tabi and salamaton sa pag-join sa program. Opo. Katapos pa lang ang healing me. Iyo po tabi. Bukas. Irianilia. Katapos lipat kami sa Ormoc. Ayun, sa Ormoc ko. Ingat po sa tabi. And kumusta na rin din kay Sir Jay? Na ba to? Yan. Opo. Okay, sige po tayo, Father. Thank you very much. Okay, God bless. God bless pa. Yan, mga tugang Father Momoy Borromeo, direct and live from Cebu. Ayan, nagkain ko po sinuning healing mas puluman, and then malipat po sinda hanggang mapasiring po sila sa Ormoc. Okay, so paano ba rin, mga kabayan? Schedule na po kita. Doon sa mga kababayan ta, thank you for giving us company. God bless the Philippines. Hanggang sa masunod pong Sabado. Sa mga po ni Junapolis sa Lado Technical, si Jerome Nico Martinez sa DCGP Social Media Department, kabasabay taman ang Sorsogon State University OGTs natin, sina Joven Ingali at saka si Carmel Rivera, si si Nicole, dyan po sa newsroom. And then sa kabos pong nag-antabay, salamatong pumaray. Thank you kay Sir Larry Pasqua, kang PMCJ, at saka kay Board Member Carol Siga. Good morning po tabi sa Indo Kabos. Bye-bye and God bless the Philippines.
kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsulon. Pangapunan sa mga namamanwaan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asin kaginawahan. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan Sangguniang Bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangambulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon.